Balaus kanuin kayang pamagdakang serbisyo karing Masantoleño kaya rin ang mig-filed Certificate of Candidacy o COC ning incumbent mayor ning Balena Jose Antonio Tonton Bustos inyang Domingo, October 6. Mala fiesta yung kayang pamag-file. Ating mosikos at kayabay ng miglakad din kayang taga-suporta papunta king San Nicolas de Tolentino Church nung nuko rin niya sinimba. Kompleto la naman ding pamilya niya. Kaya rin ang memnyad basbas, meto nga programa pa yung merapat king covered court ay ni. Agpang karing pulis at sukano king libo ding taong metipon king kilubat kiluwalan covered court. Kaya tunggal-tunggal dong pekilala ding Team Bustos. Mumuna na yung dealing kayang tatagala vice alkalde, ang kayang pisa nagkasulungsungang ABC President ng Masantol ay Joshua Benedict Bustos. Kaya ba mo naman kanukarelang team ni Marciano Sunga Jr., Ruby Manansala, Jimmy Balingit, Ronald Flores, Jennifer Macalino, Arthur Paule, Belarmino Trinidad at Gilbert Navarro. King kayang mumunang atlong banuang bilang pamuntok ning Balen, mas ikit na kuno yung tunay kabilyan daring tao king karelang lugar at kenya magbasi kar isulo ng programa nung di nande pang pamikatagong isundo na kayang kadwang termino. Nakita po natin yung totoong sitwasyon ng ating bayan. At dahil po sa ating pagbaba sa bawat barangay, almost every day, Monday to Sunday, nakita po natin ang talagang pangangailangan ng ating mga kababayan. Kaya po, dito po sa ating muling paghain ng ating COC, naradala po natin ang posible na maging solusyon sa lahat ng pangangailangan ng ating mga kababayan para masigurado na ang kanilang pamumuhay ay matatag, maginhawa at manatag. Balaus la naman kanot pasignangan nila pa rin kayang advokasya pangaras king public safety, suporta ka rin Marakalaba Santoleño, pamamiyang medical assistance at livelihood ka rin kayang Kabalen. King kayang pasibaing pamanagal, bit-bit na mapuring ka ng Bustos ing temang Bayong Masantol. Ang tunay pong Bayong Masantol ay ang bagong sistema na kung saan di mo kailangan ng magarang suot para makakit sa munisipyo, na kung saan di mo kailangan ng padrino para po makalapit sa ating tanggapan. Ang Bayong Masantol ay yung lugar kung saan ang lahat ng Masantoleño ay welcome, natutulungan, pinakikinggan at binibigyan ng solusyon. Nung parehong mipalad, pareho na kanong kaya nakanding mamuntukan kay Balening Masantol. Ginawa niyang kasaysayan ni Bustos sa niyang tinagalat man niyang butyang kambanwang 2022 bilang youngest mayor king bangsa at posibleng youngest re-electionist mayor. 24 na ngayon ni Mayor Bustos kabang 22 years old naman ni kayang pisa na running mate ay Joshua Bustos. Para kang Bustos, ing kaya pamanyambot at pamunungkulang king pekana ka mayor, patunay yan natin lang galing at kapasidad ng kalupan ng kayanakan, inya naman may saupan na kanuren, iba ni subong inano pang pangangailangan at maya para ka rin Masantoleños. Ito pong ating naging first term dito sa Bayong Masantol Administration is a strong testament na kung ano ang capability ng mga kabataan, na dapat hindi tayo hindered by the social construct na kapag bata, mag-aaral lang, kapag bata, susunod lang sa magulang. Pwede pala na sa Bayong Masantol at hindi lamang sa bayan natin kundi sa buong Pilipinas na mga kabataan ang tumatayo para ipaglaban ng kapakanan ng ating mga kababayan. Marami po tayong proyekto, programa. Papasok po dito yung mga programa po ni Mayor Tonton. Mas bibigyan po nating diin ang kanilang pong programa. At magpo-focus po tayo sa edukasyon, sa livelihood po ng ating kababayan, sa peace and order po ng ating kababayan. At kalupaan niyang mumuna, makasuportaya kanuin kayang pengari Patrol Party List Representative George Bustos ing kandidatura ning kayang anak. Ikit na naman kanu na makanano yung kapursigido king kayang obra bilang mayor ing kayang anak at maniwala yung Balaus ing pamagbayo king Balening Masantol. I-Representative Bustos tagal yan namang representante king Capital Distrito ni Pampanga. I'm glad na nagustuhan niya at tuloy-tuloy pa rin ang ginagawa niya. Sabi ko nga, for you to accomplish everything, wala ka na lang bisyo. Ang bisyo mo dapat ay magserbisyo, kaya hindi siya nahihirapan. Samantala, minuna na mig-file COC incumbent Vice Mayor Danilo Danginto para king alkalde. At tatandaan na 3-term Mayor AT bayo ya tinagal BC Alkalde anyang 2022 elections. Milaban la naman din adwaking tutuking halalan at may ngako naman ni Mayor Bustos na tuloy pa magserbisyo karing Masantoleño. We would not indulge in negative campaigning. We would not use anything against dun sa previous administration. Pangalawa po, tuloy-tuloy yung ating magiging social services at hindi po matatamaan yung ating serbisyo sa ating mga kababayan. At pangatlo, sisiguraduhin po natin na ang eleksyon isang araw lamang. Kung ang pin period dumating po by March of next year, still tuloy-tuloy po yung ating social services. JM De Jesus, CLTV 36 News.